Yan yung tungkol sa freezer. Ano yung tungkol sa freezer na yan? Nakawala. Hindi to maraming take ha, mga sessionista ha. Isang take lang to ha. My gali, wow! Bukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka ba ng baso at tatagayan ko kayo. Welcome to our session table. Para sa mga taong mahilig sa inuman Para sa mga taong mahilig mamulutan at sa lahat ng mga taong mahilig sa tugtugan. Mga sessionista, nag-i-internalize pa siya ng sasabihin niya. Ano bang gagawin natin dito? Malalim ang hinga nun ah. Nagkikrave kasi ako sa ano eh, Saan? McNuggets. Talaga may Mac, ganun. Oo, kasi hinak ko to. Hinak mo na naman, yan tayo eh. Lahat na lang hinak mo eh. Oo. Ito yung nabalatan na, di ba? Gamitin natin yung part, chicken thigh, Yun. para mas juicy. Ngayon, ang unang gagawin dito, hiwain ng maliliit, imimins. Ganyan talaga kalilit yan. Ganyan. Hindi mo talaga gigilingin para may texture siya. Okay. Tsaka mas juicy. Yan siya. Okay. Pero, kung tamad ka mag chop-chop at meron ka namang food processor, pwede mo rin gamitin. Para mas mapadali. Oo, mas madali. Kung wala naman, mano-mano. Ngayon, pag gagamit ng food processor, kuhain nyo na ng maliliit. Yan. Para mas madali siyang i-grind. Pag gagamit kayo ng food processor, dapat pulse lang. Ganyan lang. Para hindi siya madurog ng tulugan. Kasi gusto nga natin, may bits tayong makakain. Para mas juicy. Ayan, okay na. Medyo may buo-buo pa rin siya. After nito mga sessionista, lalagay lang natin sa freezer para mas madali siyang i-mold. May kwento pala ako dito sa freezer na to. Kwento mamaya habang nagiinuman tayo. Naku, may ganun ha. Ayan, habang hinihintay kong lumamig yung chicken nuggets, maglalakad lang daw muna sila. Okay mga sessionista, habang hinihintay nating lumamig yung mixture, gagawa tayo ng original McNugget sauce. Hinak ko rin yan eh. Alam mo, kaya ako lagi nag-hack kasi mahal nga bumili sa labas. Tsaka dahil kuripot ako, para pag gumawa ko, maramihan na, at least lahat, buong pamilya makakain. Matindi. Palang mga ingredients na gagamitin. Mas maganda kung same brand para at least same ng lasa. Malupit. Not sponsored pero baka naman. Para pares tayo ng magiging lasa kasi ito yung ginagamit ko eh. Nagawa ko to kasi one time
bumili kami ng McNuggets. Nagpa-deliver kami sa bahay. Tapos, ang lakas namin mag-dip. Naubos agad yung isa. Oh no! Sabi ko, sige, try ko nga gumawa. So, natuklasan mo yan? Natuklasan ko. Ginaya ko lang. Magaling. Tikman ko isa. Tapos gagawa ko, tikman isa. Wow! Ganun lang. O yan, mga sessionista. So, medyo specific daw siya sa ating mga ingredients. Pero pwede nyo namang subukan sa iba. Kung anong sakali. Baka lang din. Pero ito, masasabi ko, kalasang-kalasa talaga to pag itong mga brand na to yung ginamit. Wow naman! Wow! Whisk mo na lahat. Instant sauce ka na. Pero kung gusto mo ng medyo mas malapot, pwede mo siyang lutuin. Add ka ng cornstarch slurry. Okay. Tapos mas malapot na siya. Okay, mga sessionista, titintayin natin ngayon ay Ll-Ginpom. So, medyo familiar na sa atin to, pero gagawin natin, lalagyan natin ng konting twist, okay? So, una, timplahin muna natin yung pomelo sa tubig. Okay, shake na natin siya ng mabuti. Lalagyan na natin yung alak. So, tulad na lagi yung sinasabi, depende sa inyo kung gaano karami yung alak na ilalagay nyo. So, bakit LL? Lalagyan natin ng lemon tsaka lime. Okay? Lagyan natin ng lime juice. Then, pipisaan natin ng lemon. Ito, i-garnish natin sa baso. May asukal tsaka asin. Okay? Okay, mga sessionista. Tagay na. Medyo madikit siya. Pwede mong basahin yung kamay mo para hindi dumikit sa kamay. Tsaka mo siya i-mold. Okay, start na tayo! Cheers! Okas! Iba din ha? Ayos, mga sessionista! MECQ na naman! Oo nga. Marami na naman magiging ano dyan, chef. Maraming susubok na mga bago. So, pwede yung subukan to. Pwede. Passing tabi pala sa mga ano, sa mga lugar na liquor ban. Oh no! Oo nga. Di namin kayo iniinggit. Ha? Sino ba yan? Hindi. Yung inumin natin ngayon ay Ll-Ginpom. Ginpomelo lang siya na may konting twist. Nilagyan natin ng lemon tsaka lime. Tapos yung asukal tsaka asin, yun yung nilagay natin sa rim para makadagdag ng flavor. Yan, medyo mukhang sosyalin, di ba? Pero ganun lang din halos yun. Pero masarap, kakaiba din. Meron pa palang additional na french fries. Yan! Ano ba partner yan? Yung ano to? May paghulog pa ng parsley ah. Matindi. Parang crispy-crispy din ah. Crispy yan. Ngayon na. Pasok na daw. Pasok na raw. Buti na, nasa loob na kami. Bawal lumabas. Sa classroom, may Hihi, pa! So, ingat-ingat tayo ngayon dahil NACQ na naman. tip para sa mga nagluluto sa bahay. Kahit beginner ka o marunong ka na,
maganda magkaroon kayo ng meat thermometer para ma-check nyo yung init na ng mantika, para alam nyo kung kailan nyo pwede ilagay yung niluluto nyo. Para mas accurate, hindi yung tansya-tansya lang. Okay lang din naman yung mga magagaling na, alam na eh. Pero iba pa rin yung accurate ka. 350 degrees Fahrenheit. So, saan naman bibili yan? Nabili ko lang to sa sa Shopee. 200 pesos lang to. Malaking bagay yan magamit mo sa bahay. Para mo sa mga lalo yung mga nagsisimulang magluto, matuto, yung mga may time ngayon na magluto-luto sa bahay. Malaking tulong yan para sa inyo. Ako nga, matagal na ako nagluluto pero magandang gumamit pa rin ito. Kasi very useful talaga. Kahit yung pag-check mo ng temperature ng, yari, prito ka ng manok, temperature sa loob. Para at least, hindi mo yung tatansyahin na, luto na to. Pero pagkahiwa mo, duguan pa yung loob. Oh no! At least ito, magagamit mo. Yung kwento ko pala, yung tungkol dun sa freezer. Nakakatuwa lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Before kasi, 2018 nag-start na yung tomsgoodies. Okay. Tapos, nag-stop. Tapos ngayon, ulit. Simula nung nag-isip yun nung March. Operational na ulit. Tapos, nag-risk lang ako na bumili niyan. Dahil hindi nakakasya dun sa freezer namin. Tapos nun, after 2 weeks, kita ko yung sales ko. Hindi. Kita ko, kaya ko na pala siyang bayaran. Wow! So, ibig sabihin, nagbunga ka agad? Oo. So, dapat, pag mag-business kayo, medyo tapangan nyo lang. Huwag nyo pairalin yung takot nyo. siyempre, aralin pa rin. Aralin nyo pa rin. Pero, kung sa tingin nyo, walang masama, take nyo lang na risk. Ang karesulta. Magaling. Mabilis din Oo. Nagulat nga din ako. Siguro dahil nga sa siya. Dahil ECQ nun, hindi makalabas yung mga tao. Tapos, syempre, yung mga restaurants, closed din. Wala silang ma-orderan. Online na lang. So, huwag kayong matakot mag-invest. Basta aralin nyo. Aralin nyo muna yung sistema. Huwag kayong matakot. Saka tapangan nyo lang. Ano lang. Lalo na sa panahon ngayon, sabak lang tayo ng sabak. Kasi kung wala, hindi tayo mabubuhay. Try nyo yung recipe. Napansin nyo kanina, mga sessionista, nung pinalamig natin yung chicken nuggets, nilabas ko yung aso namin. Kasi kasama yun sa daily routine niya. Kasi kasama sa diet niya yung pagkain ng damo. So pinapakain ko muna ng damo. Malakambing to eh. Kailangan kami sa malapit lang, lakit lang kami sa area. Para lang makagala siya. Itong chicken nuggets, pwede nyong i-pre-cook. Pagka may kita niyo yung kulay niya, medyo puti pa lang siya. Pwede niyo yung ihango. Tapos, i-freeze nyo. Tapos, pwede niyo siyang gawing pang-almusal, merienda, ganyan. I-re-cook nyo lang siya ulit. Parang yung mga nabibili nyo na yung mga grocery, di ba, mga chicken nuggets. Ganun din yun eh. Luto na yun. Tapos, lulutuin mo na lang ulit. Kumbaga dito, painit mo parang kampante ka na ikaw namang nag-prep niyan. Oo, ikaw nagtimpla. Hindi yung puro preservatives. Oo, walang preservatives. So yun lang yung discount, Hindi naman pwede mong i-store. Hindi naman ibig sabihin nun, one day lang na prep yun, di ba? Kung kailan niya trip kumain, doon yun na ba natin? Oo, basta ilagay niyo lang sa freezer. Lagi yung titingnan yung description namin kasi nilalagay naman namin lahat yung ingredients. Yung ingredients doon. Mamaya tutugtog tayo ulit. Siyempre, hindi natin makalimutan. Background lang sa tutugtogin namin, ma'am. Ito, idol talaga tong tutugtogin namin, ma'am. Ever since. Lagi nila tinutugtog to. First song lagi nila to. Tsaka naisip namin, masaya naman. Masaya yung tunog, pero tragic nga daw yung song, no? Naalala mo pa ba nung tayo'y nagsimula?
ko ay okay lang yan, basta tayo'y nagsasama at nagiinuman. Kaya naman ako bilib sa iyo, kasi parang napakatibay mo. Lahat ng iarang ay kaya mong daanan, basta't mayroon tindang alak dyan sa may tindahan. Hoy, hoy, guloy, naalala mo pa ba nung araw na nadedo ang aso mong si Morla? Hoy, hoy, guloy, naalala mo pa ba nung ika'y tumawag sa'kin at ika'y umiiyak? Tapos, pagkatapos nun, kay tagal mong nawala, nagulat na lang ako nung narinig ko ang balita. Akala ko ba naman na marunong kang magdala? Nalaman ko na lang nang ika'y nagpakamatay na.